Hello guys, good morning. Ang akala ko guys, walang trabaho si Tami, pero meron. So ngayon guys, ang aga kong nagising guys. Wala pang 4 o'clock sa umaga. Kasi nga si Mister naliligo na nagdabog-dabog. Charot, hindi man nagdabog. Pero yun siya guys, good morning. Hanapin muna natin siya kasi tapos na naligo. Ayan. You're going na? Uy, he's so guwapo. Oh, he shaved. Oh my God. Oh. He shaved. Can I kiss your face? Hello, Han. No, you make Dada hear it. Wait, come on, Han. Move. No, bag. No. Hello, Han, he get mad. He get mad. You're in his way. It's that time, hon. Soon going. How to do? How do you use? We have one each. Why you don't want to use your key? Because in case I gotta park in the garage, I don't like them to have the only key. Okay. Your son is staring. Your son is staring. The little bug is staring. Well, ay, your head is so cold. Oh my God. I guess I'll get done food before I go. No. I'll wait till I come back in from the cigarette. You're going out? Because they had dry food. Are you what work? Where? New Jersey. Punta lang siya sa Jersey, guys. It's a long drive for him. Oh my God. Jersey yung trabaho niya ngayon. Gusto ko pang matulog. Pero, hindi ko matulog. Tubig na lang tayo, guys. Inom tayo ng tubig. And then, oh my God, and then he has another work. This is 3 days in a row. Not a lot of work. It's, Which one? 3 days at, 16, 17 hours each day. So. So yun, ang asawa dito lang sa bahay. And what do you feel that I'm just staying home and you keep working? I think that's the right thing. What's the right thing about it? That your wife is stay home? Yeah. Oh, you're so good. Since day one, like when you went to a job and they treated you bad, I'd tell you leave, just leave. When you were in the theater and they treated you like shit, tell them to go fuck themselves and be done. I don't care. So I work in the theater, guys. And how far is this thing? Did you research the address? Couple hours away. Couple hours. What is that couple hours away? Only because it cuts through somewhere. Cause it's over an hour from Manhattan, so if I had to go, then it'd be like 3 hours. Drive 3 hours drive? Yeah, but I'm cutting through. I guess when I get to the Tabansy Bridge, it's like halfway between here and Westchester, then I'll cut over into Jersey and I'll go that way. Oh my God, this is really far. Because it's crazy to go into Manhattan. Look, I'll be sitting in traffic forever. Yeah, it's gonna be 3 traffic. hours plus add the traffic time on there, it'll be 6 hours. Yeah. How much they pay for this? Your travel, your gas, and then the Tapansi, you know how expensive the bridge now? That's what it is. Okay.
Return of the key. I have my glasses. Do you have napkin here with you? Put things out. There's already. I have money here. Okay. I love you. Love me too. I see you later. Be careful driving, okay? Let's try. So, alis na siya. Ay, ay, ay. Call me, okay? Open the garage na. Drive careful. Talk to you later. And yun, alis na siya. Tayo naman. Hi, Misty. You woke up? You woke up? Oh my God, monkey woke up. Anyway guys, tulog ako balik. Dito ako sa office natulog. Kasi yung mga alaga ko ang ingay. Iyak ng iyak. Ginoo ko. Si Dimples ngayon umiiyak sa hagdanan. Si Habs umiiyak sa hagdanan. Puro na lang iyakan. So kaya andito ako. Sobrang soft nito. Hi guys, good morning. Oh my God. Nagising ako guys ngayon, 7 o'clock na. Iniwan ako. Oh, yay. Umalis siya kahapon. Nakarating kagabi, late na. And then ngayong umaga, umalis na naman. Oh my God. Hello, good morning guys. Umalis na naman. Hindi ako nakabangon. Hindi ako nagising. Anyway, hindi man lang ako nakabangon. Kahapon nakabangon ako para anoin siya. Kausapin, ganun. Ngayon, wala talaga. Hindi ko siya na, Anyway. Tara, bangon tayo guys. Hello guys. Pagkatapos ng tubig, kape, magkape lang tayo kasi kailangan natin ng kape sa umaga. Hindi ako mahilig magkape talaga usually, pero nasanay dahil kay Mister, kailangan nito ng kape. So yan. And then pagkatapos yan, nag-isip ako kung ano yung dapat kong kainin. So, nagbe-bake ako ng bread. So ngayon, meron tayong bread sa oven. And then atin na yung kainin. Ang init pa niyan. Sarap niyan guys. Kukuha tayo ng dalawa kasi kapag kumakain ako, may nakatingin, si Roxy at saka si Habs. Sila talaga yung taga-tingin sa amin kapag kumakain kami. Sila dalawa, spoiled guys. Kaya kapag kumakain kami, may extra talaga sa plato para hindi sila magtampo.
Sabi ko na nga ba, andito na naman siya. Kapag nakikita talaga niyang meron akong ginagawa sa kusina, itong Habsi Boy is palaging nakatingin. Mukhang pagkain ito kasi siya eh. Nakatingin ako ng TV, merong tumitingin sa akin ng sobrang sama. Tinitignan ko din siya ng masama. Kasi tingin siya ng tingin. Iwan ko na lang itong si Dimples. Ganda na ng kahoy, oh. Tignan nyo yan. Pumihi pa talaga si Misty. Hapon na. Hapon na. Anyway guys, so yun guys, hapon na and hintay-hintay tayo kay Tami, mamaya pa yung gabi. Gabi pa yun makauwi, so yun, late na talaga. And hindi ano ngayon yung kapitbahay guys, parang wala masyadong tao. Iwan ko asan yung mga kapitbahay namin. Yung dahon ng kahoy namin, pula na siya, look. Pulang-pula. Anyway. Punta tayo sa taas ng bahay. Mag-karaoke tayo. Tapos na akong nagkanta-kanta. And, so yun, kain tayo mamaya sa baba. Anyway. Ay, ginoo ko. Ang tagal kasi ni Tami, guys. Ang tagal. Na parang naano ako ba, naisip ko. Ang boring, oy. Parang wala talagang ganap sa buhay. Kapag magkanta-kanta ako, no? Saya-saya magkanta. Pagkatapos ng kanta guys, para akong nadadown. Yung parang, ay, ang saya magkanta-kanta. And then pagkatapos nyan, ako na lang mag-isa. Sim lang din. Parang balik sa pagkaganon ba down. Ay sabi ko. Kaya nakahiga na lang ako dito kasi. Ang sayang magkanta-kanta guys. Iba sa akin yung pagkanta, yung mga karaoke. Masayahan ako kahit ako lang mag-isa. Kapag nagka-karaoke, music talaga is therapeutic para sa akin, yung music. Pero after, kapag patayin ko yung music, tapos na ako sa kanta-kanta ko, balik ako talaga yung parang lugmok na lugmok. Lalo na kapag wala si Tami. Hintayin ko lang yun. Late na yun makarating ba? So yun, anyway. Andito tayo sa taas. Sige guys, punta tayo sa baba. Luto na naman tayo. Ako lang mag-isa kakain. Yun guys, ito lang yung ulam natin. Leftover na chicken. Niriko ko lang siya. And then, chicken, rice, at saka tabasco. Yun lang, masaya na. And then, nakauwi na si Mr. Late na nga, pero okay lang. Matulog din kami agad. Kasi nga, ako pagod ako guys. Kasi boring yung buhay, naghihintay. Pero din siya, iba yung kapaguran niya kasi trabaho, diba? Thank you so much for watching. Kita-kits tayo sa boring na vlog.